A relation is a rule that relates values from a set of values, called the domain, to a second set of values called the range. So basically, when we say relation, we're talking about two values. Hindi natin siya matatawag na relation kung hindi dalawang values ang pinag-uusapan natin. Ano nga ba yung dalawang values na yon? We have the domain and the range. Ano yung pagkakaiba ng domain sa range? Pag sinabi natin domain, yan yung mga number or values na nauuna. Pag naman sinabi natin range, yan yung mga number or values na pangalawa. For example, we have the two values or the set 1 and 4, Jack and Jill, A and B. Ano-ano yung mga domain dito? Ang domain ay 1, Jack, and A. Kasi, ito yung mga nauunang values. Ano naman yung mga range? We have 4, Jill, and B. Kasi, sila yung mga pangalawang values. A relation is a set of ordered pairs X and Y. From the word pairs, dapat, bago natin siya matawag na relation, magkapares muna sila. So, in this case, ang magkapares ay X and Y. Bakit naman siya tinawag na ordered? Kasi meron tayong sinusunod na process ng paglalagay ng pairs natin. Meron dapat mauuna at merong pangalawa. Ang mauuna, gaya nga nasabi kanina, ay domain at ang pangalawa naman ay ang range. A function is a relation where each element in the domain is related to only one value in the range by some rule. So, meron naman tayo yung tinatawag na function. Ano naman yung function? Bago natin masabi na function siya, meron tayong dalawang rule na sinusunod. Una, all domain must be paired with the range. Dapat daw lahat ng domain merong kaparehas na range. Number 2, the domain is related to only one range. So, dapat, ang domain, meron lang isang kapares na range. Hindi pwedeng dalawa ang range. Let's have example 1 in your module. Determine whether each relation is a function or not. Masasabi natin na function kapag na-meet niya yung ating dalawang rule. Pag hindi naman, isusulat natin not. Okay. Letter A, we have 1 and 2, 2 and 4, 3 and 6, 4 and 8. Lahat naman sila ay magkapares, so na-meet niya yung rule number 1. Rule number 2, tignan natin yung mga domain. Ano ba yung domain? Yung nauunang number, we have 1, 2, 3, 4. Meron bang naulit? Okay, wala. Kapag walang naulit, meaning, na-meet niya yung ating rule, so this one is a function. Kasi walang naulit na domain. Letter B, the set G, 3, 2, 0, 1, 0, negative 1, 3, negative 2. Lahat sila ay magkapares, so na-meet niya yung rule number 1. And then, tingnan natin yung domain or yung mga nauunang number. 3, 0, 0, 3. Meron bang naulit? Okay. Naulit yung 3, tsaka yung 0. So, meaning, this is not a function. Letter C, we have 1 and 1, 2 and 8, 3 and 27, 4 and 64. Lahat naman sila ay magkapares, so okay. Tingnan natin yung domain. 1, 2, 3, 4. Meron bang naulit na domain? Wala. So, meaning this is a function. Relations and functions can be represented by mapping diagrams where the elements of the domain are mapped to the elements of the range using arrows. So, ano ba yung mga mapping diagrams? Ito yung example niya. So, gumagamit naman tayo ng mga arrows to represent a function. Okay, paano natin malalaman kung ito ay function or not? Same rule. First rule, dapat lahat ng domain or X ay may kapares. Ito. And the next rule,
dapat yung x, isa lang yung kapares niya. Hindi pwedeng dalawa. So, meron tayong tinatawag na technique dito. Ito ay sikreto lang. Paano natin malalaman kung ito ay function or not? Ito, nilagay ko dito. Kung makikita nyo yung unang to, pag nakakita kayo ng ganyang symbols, ang tawag dyan ay function. Kapag naman nakakita kayo ng ganitong symbol, ang tawag dyan ay not function. Tingnan natin. So, in this case, kung makikita nyo, lahat yan ay straight line lamang. So, dahil straight line lang sila, kasali siya sa function. So, the first one is function. Next, tingnan natin ito. Kung mapapansin nyo, merong straight line at meron ding symbol na ganito. Ganito yung itsura niya. So, dahil ganito yung itsura niya, ang tawag pa rin sa kanya ay function. And then last one, merong straight line. And then kung mapapansin nyo, merong symbol na ganito. Dahil merong symbol na ganyan, ang tawag naman dito ay not function. Vertical line test. A graph of a relation is a function if any vertical line drawn passing through the graph intersects it at exactly 1 point. So, we need to remember 1 point. So, ito yung example number 3. Determine which of the following graphs of relation represents a function. So, kanina, ayan, nagdraw ako ng isang vertical line. Yung vertical line na to, na-meet nga yung graph natin dito sa point na to. Ito kasi yung graph natin. Nag-meet sila dito. So, dahil isang point lang yan, only one point, yan ay tinatawag nating function. Example, letter B. Nagdraw ulit ako ng vertical line. And then, ito yung graph natin. Kung mapapansin nyo, nag-meet sila sa isang point lang din. Dahil one point lang yan, ang tawag dito ay function. Next, letter C. Magdodraw ulit ako ng vertical line. Ito naman yung graph natin, yung bilog na to. So, kung mapapansin niyo, yung line natin, natamaan niya ng 2 beses yung ating graph. So, dahil dalawa siya, ang tawag dito ay not function. And then, letter D, draw ulit tayo ng vertical line. And then, ito yung graph natin, yung parang letter E. Ilan ba yung point na tinamaan niya? 1, 2, 3, 4. 4. So, dahil hindi naman siya 1 point, the answer in this one is not function. Piecewise function. A piecewise function or a compound function is a function defined by multiple subfunctions, where each subfunction is applied to a certain interval of the main function's domain. So, pag sinabi natin piecewise function, so basically, meron tayong mga conditions na minimit dito. Greater than, less than, yung mga ganun. So, example 6, Mr. Reyes is charged 499 pesos monthly for a particular mobile plan which includes 100 free text messages. Messages in excess of 100 are charged 1 pesos each. So these are the excess. Represent the monthly cost for text messaging using the function T of M, where M is the number of messages sent in a month. Okay, so, paano yung gagawin natin? So, sabi niya, we need to represent it using T of M. Ito siya, kinopya lang siya dito. T of M is equal to, so, dahil nga ito ay piecewise function, dapat meron tayong mga condition.
First condition is 499 pesos monthly. And then the other one is 499 pesos plus M. Ano kaya yung dalawang condition na to? 499 siya kapag ang text message niya ay, sabi nga dito, if yung text message niya is more than 0 but less than 100. So, meaning, hindi niya naubos yung kanyang free text messages. Magiging 499 plus M naman kapag sumobra siya sa 100 kasi meron na siyang charge na 1 pesos. Or, 1 peso. Paano naman yung piecewise function na example 7? A jeepney ride costs 8 pesos for the first, meron typographical error dito, for the first 4 kilometer, and each additional integer kilometer adds 1.50 pesos to the fare. Use a piecewise function to represent the jeepney fare in terms of the distance d in kilometers. So, yung function natin ay may distance d, kaya f of d yung ginamit natin. Then, equals, ano yung dalawang condition natin? First is 8 pesos. Yung 8 pesos, possible lang siya if yung distance natin ay lagpas sa 0 pero konti sa 4. Kasi sabi niya dito, first 4 kilometers. So, kapag 4 siya, hanggang dun lang yung 8. Paano naman kung sumobra sa 4 yung distance niya or yung distance natin ay 4 pataas? Magdadagdaw daw tayo ng 1.50 pesos kada kilometro. Kaya naging siyang 8 plus 1.5 multiply to D. Kasi kada kilometro, magdadagdag ng 1.5 and then plus yung original na 8 pesos.